Aray. Aray. Dinlangan maramon. Ano ko muna yung pinagdadaan? Kani, minuto lang. Sir, minuto lang ako nag-agad sabi. Pagka na ako, madala ako makapagka.
Batong.
Mura na nga yun. Ay, may sarang ulit. Puta ko! Hindi na maasin ka dito, mahulat pa ako. Ah, sige na. Una na. Una na. Pwede naman mag-inudan dito sa clinic mo. Ah, sige, sige. Final. Final. Sa final kita na ibudag. Ang dating lalo mag-aamit pa eh. Marami pa ah. Ito ako, porta. Pata. Dali na. Ito pa yung pag-asa. Pag-asa. Nagbuta ka sa mga ganda. Hintay na naman. Ay, sa ligna ko. Wala yan. Suara. Tubig ikan.
ako madismayo. To be on. Where's the line? There's no need. The line. Very much. Yung drama. The line is really. Saan? Aduh. Re. Yo. Ito muna dito. Eh, bagang mas malamit dyan. Daw. Talaga? Sabi ko na nga ba, bakit mo inapalaman? Oh my God. Ay, hirap.
Tubi lang, tubi. Tubi lang. Tulog ka, tulog ka. Ikaw magrami. Ikaw Tulog mo lugar. Ha? Tulog mo. Tulog. Sige. Tapi mas manis sila sa kuning ang dua. Kuning yung bigyan sa bingka. Ikaw bibiyok na kung Ini ito. Ito ang siya. Ini sa ano? Amatik. Yung umalis na yun. Tadi sungguhin ka ha. Jadi kaya. iba na na planeta. Iba na na bansa. Kumbaga kanina, malayo na yung inyo. Iwa, yung kamay mo. Rangin. Ay, Diyos ko.
Okay. Oh, ganito yung play siya.
hangin. Ayun ka. Wow, sana all. Nakabidyo nga yan, nakalay. Ngayon pa ba sa siya? Palive kayo. Sabi. Grabe, grabe. Ang hirap, maging mahirap. Naulan na nainitan. First time. Kanina ko na Pero Kate, nagkuha ba naman ako medyo Sino nagkakod? medyo na dito. Sa karaming dyan dito. Sabihan ako, matanin mo ka. Sabi, gusto ko nga makaaral. Yun na. Sabi, Mamakyaman na, mamakyawan na kami. Mariat mo ako. Mariat. Renate na, Kaya di na mo ano mo, nalalabanan mo ang init. Hindi naman baga ako ng diba, diyan man lang kaya. Kaya sabi ko, kasalanan ako ng akin na ibig sabihin, sinabo ako minsan dahil na nagdari itong apakarin ko. May lugod niya na nagpaparin, nagjulag ako. Kaya isang Diyos ba yun? Kaya mo, Siyempre, ba yan? Makansya ano na nga ang yung kadiri sabihin? mo. Kulang lang talaga sa loob ko. Madali pag ano, kasi pag Ano ba yun? Nag-i-enjoy ako sa iyo. Sa lahat.
din na. Ang din sa'yo. Yung babay ako.
sabi ko nito galit dito. No, saka ka na lang. Kaya na, kaya tabo ko na yung galit dito. Ano mo ka? Hindi ba yung mga gitaga? Tabo ko. Hindi yun, mga konting line-line. Ano ba kaya? Lagi mo lang yun. Ano mo lang yun? Ay sabi, wakuntado. Ano yun eh? Hindi yun, kay ano yun? Ito yung camera. Ayun. Sikit lang ako din. Makatapaka sa aga. Aray. Ay, jadi ya tadi sana. Tama ko yung saga na hindi talaga yun. Basta may ang sindaluge, puno ng daluge. Pupunta yung saga.